Welcome back to my channel. Today magkagawa tayo ng taco. Today is Friday, so ito yung magiging dinner namin. So, meron ako ditong taco kit. Ito yung kanyang laman sa loob. Ito yung last time na binili ko sa IKEA supermarket na na-haul ko na rin to siya. So, ito yung taco shell niya. Meron na din siyang taco sauce. And yung taco original mix. Ito. So, yan yung ilalagay natin para sa ating minced beef. So, I have minced beef here. Lutuin lang natin to with our onions and tomatoes. Tapos, meron na rin ako para mamaya ilagay natin sa sa ating taco. At meron din akong lettuce. So, meron na rin akong sausawan pero nasa fridge. So, gagawa tayo ng katulad nito. Madali lang naman siya, guys, kasi yung lang naman ang lulutuin natin yung minced beef. So, stay tuned. Manong, sige kag katawa ba? Grabe itong lisin si mama. Unya na lagi ka na ako dito, ha? Bisyo ka na yun. Ito yung ating sauce, guys. Yan. Niluluto na siya. Nagunsa ka, dos? Hindi ba ito? Ano man? Ano yung paita? Lagay natin sa oven. Reheat ng konti.
Yan na ang aming dinner. Taco. Yan. Kain!